serbisyo. Walang problemang di malalampasan. Magliliwanag ang ating kinabukasan. Dance Radio, silid-aralan sa radyo. Hatid namin makabagong paraan ng pagtuturo. Kahit saan at kahit kailan, hindi ka iiwanan. Hatid namin bagong kaalaman. Edukasyo'y susulong, basta't magtulong-tulong. Sulong edukalidad. Dance Radio, learning is amazing. Ito ang 106.3 Dance Radio. Dance Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan, ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. Alright, here we go. 106.3 Dance Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR-FM. Pre-calculus, advanced algebra, intermediate algebra, trigonometry, elementary algebra, geometry. Mga araling dapat tuklasin. Mathematics Learning Area. Mathematics kahit saan, kahit kailan. Mathematics, maaasahan inyong tututukan dito sa 106.3 DWDR-FM. Basta Dance Radio, learning is amazing! Okay, check po tayo ng sound. Naririnig po ba ako? Yes? Naririnig po? Tama po ba? Sound check muna tayo, no? Parang pagkakanta sa video, okay? Hello, good morning. Naririnig po ba ako? Hello? Okay, so yes na yes daw. Magandang umaga! O diba? Ganun dapat kalakas ang energy. Kamusta po kayong lahat? Muli pong nagbabalik ang ating programa, o diba? Maraming salamat po sa mga nauna naming nakasama noon sa unang pag-era ng ating Math Alert sa Facebook Live. Kung napapansin niyo po ngayon, iba ang lugar namin dahil kami po ay magkakahiwalay-hiwalay ngayon. So ngayon po, kami po muli ay inyong makakasama. Sana ay magpatuloy po ang magandang koneksyon para maihatid namin ng maayos ang ating layunin sa araw na ito. At kung sa hindi sinasadyang pagkakataon po, mga mahal namin mag-aaral at mga nanonood ngayon, na kami po ay mawala sa ere, antabayanan nyo lang po kami at panigurado pong kami ay magbabalik at magsasend ng bagong link. O kaya naman, abangan nyo po kami sa ating Dance Radio 106.3 FM. Sa ating mga mag-aaral na hindi makakatapos ng session, panoorin nyo lang po ang ating video. Pinopost po ito sa ating Dance Radio page 106.3. Oh, di ba? Okay. Kami po ay maghahatid ng kaalaman kahit umulan o umaraw man yan. Welcome again to Math Alive sa Facebook Live. O, di ba? Ang live streaming na ito po ay para sa ating mga mag-aaral. Para matulungan namin kayo kahit hindi tayo nagkikita-kita. Kaya sana po ay tulungan nyo kaming matulungan kayo sa pamamagitan ng panonood hanggang matapos ang ating programa. Today is Monday, September 20, 2021. Unang RBI live discussion po ito, mga anak. So,
Sana manood at makinig kayong lahat. Binabati po natin lahat ng nakikinig at nanonood sa ating station. Shout out po sa lahat ng parents dyan. At sa nanay ko, hello Nanay Lena! And sa aking Elijah and Trevor, and of course, hindi makakalimutan ang aking bebe. Binabati po natin ang ating officer in charge, the Chief Education Supervisor of the Division of Isabela, Sir Rodrigo V. Pascua, to our Assistant Principal, Ma'am Ruby R. Guillermo. Good morning po, Ma'am, Sir. At sa ating head teacher, Mami, naitawid na talaga namin. Nandito na kami. Sa lahat po ng kaguruan ng Doña Aurora National High School na nanonood kasama natin, hello! Comment naman dyan, o, diba? Sa lahat po ng ating kasamahan sa math learning area, sa kasipnayan na nasa bahay at yung nagpapalakas dyan, magandang umaga po to Ma'am Loy, Ma'am Marley, and Ma'am Delma. I hope okay lang kayo at sana'y mapangiti namin kayo sa aming pagbati ngayong umaga. Okay. Hello sa mga anak ko na 7 Sining and 7 Kultura. Sana nandyan na kayo. Please comment. Take your screenshots. Yung merong buka naman namin ng screenshots, ano? And of course, 8 SPA and 8 SPJ. O, diba? Hindi ako nag-iisa. Meron akong partner today and of course, siya si Teacher Janice Bills A. Simon. Mukhang meron din siyang gustong batiin. Go, go, go! Good morning! Good morning to all! Especially sa aking mga anak sa 7 Bonifacio and 7 Aguinaldo. And also sa aking hawak na mga grade 8, the 8 Burgundy, 8 Beige, and 8 Crimson. Kukunin ko din ang pagkakataong ito na batiin ang aking dalawang anak, Janelle and Sijan, and also my hubby. So for today, we are going to have another live streaming from the math department. To join Okay, bago yung us, partner. may we Mukhang may nag-e-echo yata. facilitators of grade 7, Teacher Mardy and Teacher Judith S. Gamilo. Okay, go Teacher Mardy and Teacher Judith. Bati-bati! Go, go, go! Ako na pala yun. Nakikita ko, naririnig. Ma'am. Yeah! Okay. Ayan. Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin ngayon. Lalong-lalo na sa lahat ng grade 7 learners, especially sa aking grade 7. Hello, mga anak. Binabati ko rin ang aking tatlong anak, John D, Leon, and June D. So please stay tuned at makinig mabuti sa ating discussion. Siguraduhin nakahanda ang inyong notebook at ballpen at please mag-take down notes kayo dahil marami kaming i-discuss dito, lalo na yung mga sa problem solving natin. Yan. So Ma'am Judy. Okay. Ayan. O mga anak, please bear with us kasi kung nakikita nyo, hiwa-hiwalay talaga kami, no? So, paisa-isa. So, kung may mga pagkakataon na medyo na-delay,
yung internet connection. Pero tuloy-tuloy lang ang programa. Abang-abang, wag kayong aalis ha, dahil lang sa mga medyo nadidali na ganyan. Babalikan natin mamaya si Ma'am Judith kung medyo okay na ang kanyang audio. Ma'am Judith, okay ka na ba dyan? Ayan. Naririnig na ako, ma'am. Okay, ma'am. Go, go, go! Okay, good morning sa lahat ng nanonood. Welcome sa ating Mata Live sa Facebook Live. Sa lahat ng mga nakikinig at nanonood, maraming salamat sa pagtangkilik at kagustuhang matuto. Hindi ako naririnig, ma'am. Naririnig, ma'am. Hello. Naririnig na. Yes, okay. Okay ka. Go, go, go. Ulitin ko, welcome sa ating Mata Live, sa Facebook Live. Sa lahat ng mga nakikinig at nanonood, maraming salamat sa pagtangkilik at kagustuhang matuto. Narito muli ang aming team para tulungan ka at tulungan ang sarili mong matuto ng mas madali, mas masaya, at mas excitement na mathematics lesson. Shout out sa aking mga estudyante ng 7 Archimedes, 7 Galileo, 7 Newton, at 7 SPJ. At syempre sa tatlong anak na sina Jade, JD, at Jed. Back to you, Ma'am Ella. Gustong-gusto ko yan. Matuto, at mataya. Okay. So, balik po sa amin ano. So, bago tayo magpatuloy mga anak, magkakaroon muna tayo ng question and answer portion. So dito, kami ay magbibigay ng tanong at kayo ay sasagot sa ating comment box. Kapag kayo ay nag-comment, make sure to comment your complete name and section and your answer para mabanggit namin yung buo niyong detalye para kung kayo ay nakakuha ng buong sagot, tamang sagot, or kahit nakakatuwang sagot, isa-shoutout natin yan. So, comment lang ng komenta. And reminder mga anak, bawal po gumamit ng masamang words sa pag-comment, okay? Dahil tayo ay naaabot sa lahat ng sulok ng mundo. So, mababasa at maririnig nila lahat ng mga babanggit dito. Kaya, lahat ng comment sana po ay maayos at maganda, okay? So, nandyan ba ang aking partner, Janice? Nandyan ka ba, partner? Tama ba? Meron ba siya? Nakikita ba natin siya? Medyo mabagal yata ang connection ko. Tama po ba? Okay, meron ba si Ma'am Janice? Okay. Habang inihintay nating mag-react si Ma'am Janice, magbibigay tayo ng example ng set. Kasi ang ganda ng topic natin ngayon, mga anak, especially yung grade 7, ang first topic natin dyan ay set. So magbibigay kami ni Ma'am Janice ng example ng set. Afterwards, tatanungin namin kayo, magbigay kayo, anong example mo ng set. I-comment lang sa ating comment box. Ma'am Janice, nandiyan ka na ba? Hintayin lang Yes, natin ma'am. para... Okay, ayan. Narinig ko na. Ayan na ang hudyat. Okay, Ma'am Janice, magbigay ka nga ng example ng set. Okay nga, tignan natin ha. O, mga anak, makinig kayo ha. O, go. Sige, so Sige. magbibigay tayo ngayon ng example ng set. Yes. So let's say, ang set na ibibigay ko is the set of the days of the week. Okay. Yan. Yan. Ano nga ba ang elements ng set ng days of the week? O, isa-isahin nga natin. Sige nga, paki-comment nga ano ang set na ang laman niya ay days of the week. Ready? Go, go, go! Comment! Babasahin natin yung pinakauna na tamang sagot at yung pinakaunang nakakatawang sagot. Okay, meron na ba akong mababasa dyan ng mga comment? Anong sagot nila?
Ano ang set that contains days of the week? Meron na ba, Ma'am Jen? May nakita ka na ba? Merong sumagot. 5 days lang ang isinagot niya, partner. Ay, Ayun. Ma'am Ella, kulang. Okay, 1, 2, meron 3, daw 4, kulang. 5, 6, 7. Meron Siyempre, na. gusto natin yung Okay. kompleto. Ayan. Ito na. Meron na tayong kumpleto. Kay anak natin si Ferelita Annabel C. Acupido. Wow. Yan. Okay, Kompleto ano yung ang sagot kanyang niya? answer. Ang sagot niya ay Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Okay, very good. Congratulations, anak. Ang galing-galing mo naman. Correct. So, yung unang binigay na example ni Teacher Janice ay example ng set. So, set that contains days of the week. Ngayon, eto na ang pangmalakasang tanong. Magbigay kayo ng example nyo ng set. Okay? So, comment lang ng comment ha. Dire-diretso lang yan. And then, hahanap kami ng pinaka-unique at pinaka-magandang example na nakikita sa ating paligid. Okay? Magbibigay tayo siguro ng 20 seconds para pumasok yung kanilang mga sagot. Okay? Sige. Habang naghihintay, babatiin lang natin ang mga nagsisipagbigay ng kanilang mga sagot sa mga grade 7 sining, grade 7 kultura, grade 7 tangerine. Ayan, yung mga binabati ko, yung mga kung sino na yung nakikita ko, no? Ma'am Jen, mag-react ka lang dyan pag may nakita ka na sumagot ng example ng set. Titignan natin ha, sige. Shout out, 7 Galileo. Ayan, hello Sanjiro, Razel, Dwayne, Elrita, Tyra, Mark, Alvin Diaz. Good morning! Ayan ha. Hintayin lang natin si Ma'am Jen na mamili ng pinaka... May sagot dito, ma'am. Ayan. Ang sagot niya ay AEIOU. Oh, set din yan. Ano kaya ang tawag sa set na yan? Okay, Wala very siyang good. Sige, nilagay, tingin ka pa. Very good, correct. Set that contains AEIOU. Very good. Sige, meron pa. Sige, go, go, go. Yung paano yung unique yung hindi makikita sa last nyo. Sige. Set of appliances at home. Ayan, isala set. Appliances, sige. Sige, Yan, Ma'am yan, Janice, yan. may nakita Set ka ba of dyan na months. magandang comment? Yung pinaka-unique ang sagot. Wala, para-pareho sila ng answer. Set of months to, set of numbers, set of colors. Set of plants. Halaman daw. Okay, halaman, set of. Meron na ba? Magandang nakita. Habang naghihintay, hello, Liza Oricon, Mark Alvin, Calreg, Panantaon. Hello. Wala Sige, tayong hintayin natin. unique na answer eh. May DTI representative kasi tayong mga anak na namimili ng magandang sagot. Kaya hintayin natin, abang-abang tayo, habang nagsha-shoutout Set tayo. of, eto ma'am, set of COVID-19 protocols. Wow, set of COVID-19 protocol. Sige, ano pa? Meron pa ba? Sige, yung mga masasaya, tingnan natin yung mga sagot nila, no? Set of, yan. Set of base of a circle. Sige, basa lang ng basa. Sige, tingnan pa natin. Ayan. Hello sa inyo, mga Archimedes. Sining, Kultura, Newton. Ayan, ang dami nila. Grabe. Salamat sa pagko-comment. Please share. Please share po ang ating link. Meron na ba, Ma'am Jen? Pero lang dito natawa lang ako. Set of food ha. Sorry ma'am, patay gutom lang. Sabi niya. Matinding pangangailangan natin ng food ngayon. Okay. Tingnan natin ngayon. Ma'am Janice, meron bang mga examples na hindi set? Nandyan ka ba, partner? Meron bang mga examples na not set? Lahat ba yan ay considered set? Partner, asan ka ba? Ang aking partner, nasa na ba? Okay. Meron bang mga examples na hindi set? So, meron din Nasaan tayo partner, yung mga binibigay nilang mga examples na pwede nating i-consider na not an example of a set.
Okay, magbigay ka nga dyan, partner. Para alam nila kailan ba hindi set ang binibigay nilang example. Okay, example. Let's say the set of beautiful teachers of the math department. Yan. Yes! Okay, thank you, partner. Very good example yan, mga anak. Bakit kaya yung set na binigay ni Teacher Janice, partner Janice, ay hindi siya set actually? Kasi binanggit doon, mga anak, set of beautiful teachers in math department. No, tanggap naman namin magaganda kami lahat. Pero yung word na beautiful ay medyo mahirap i-define at i-describe. Depende yan sa tumitingin, hindi ba? So, kailangan well-defined ang ibibigay nyong set. Ibig sabihin, yung karakteristik niya ay malinaw sa lahat ng elements ng binigay nyo. For example, yung kanina, A, E, I, O, U. Set yon. Bakit? Pwede nating describe yon na the set that contains vowels of the alphabet. Diba? Pag sinabi mo kasi maganda, matangkad, set of handsome national heroes. Paano mo i-identify kung pogi sa akin si Andres Bonifacio, sa'yo hindi? Di ba? So, ang set kailangan well-defined. So, sana, sa pagbibigay nyo ng mga examples nyo dito, mga anak, mas malinaw sa inyo kung kailan set at kailan hindi. Okay? So, bago tayo magpatuloy sa ating question and answer. Marami tayong mga ganito, mga anak. Salamat sa mga patuloy na nagko-comment. John Ray, Princess, Reynaldo, Joyce Lucas, Sophia, Nicole, Earl. Yan, ang dami nagko-comment. Maraming salamat po. Magpapatuloy kami sa pagtatanong ng aking partner pag natapos ang first part of the discussion. Kaya, makinig kayo sa i-discuss ng ating first learning facilitator kasi siya ang magdi-discuss ito at magtatanong kami tungkol sa di-discuss niya. Partner, sino ba ang unang magdi-discuss? Ayan. So, may we welcome our first learning facilitator for today, and she is Teacher Judith S. Gamilo. Okay, go, ma'am! O, diba? Asset. Okay, para maliwanagan tayo kung bakit ang ilan sa mga sagot natin kanina ay hindi pwedeng set. Okay. So, ano nga ba ang set? So, a set is a group or collection of objects. And of course, with the same characteristics, category, or classification. It is named using capital letter. Each object in a set is called a member of an element of a set. So yung A, E, I, O, U kanina, that is called element. Element is any one of the distinct objects that belong to that set. Okay? Kung nakikita nyo sa screen natin, yung symbol, yung una, the symbol used for element. The second one, the symbol used for not an element or pwede ring member. Okay? Next. We have universal set. The universal set is denoted by capital letter U. It is the general set that contains all the sets. So, dun kanina sa example na binigay nyo, so ang set na given is the alphabet.
universal set yun. And then, ang magiging subset niya, subset is a set whose elements are all members or of another set. Okay. So, ang subset niya, pwede yung vowels. Okay. So, the symbol, kung nakikita nyo sa screen natin, yung parang letter C na may guhit sa baba means is a subset of. Then, the symbol C, yung parang letter C doon means is a proper subset of. Set A, for example, set A is a subset of a set B if all elements of A are also elements of B. Yun ang tinatawag nating subset. If they are unequal, then A is a proper subset of B. In set A, mayroong at least one element of A na wala kay B. Ito ang tinatawag nating proper subset. Okay, next. We have Venn diagram. Venn diagram was introduced by John Venn. Venn diagram was created to show the visual relationship among sets. Okay. Yung kulay blue dyan sa ating screen, yan ang halimbawa o sample ng Venn diagram. Okay? Next. We have the cardinality. Cardinality of a set is a measure of a set size, meaning the number of elements in the set. It is denoted by small letter n. So, halimbawa, cardinality of set A is written as small letter n, the quantity of A. So, yun yung mga dapat alam natin kung ano yung mga ibig sabihin na mga terms sapagkat magagamit natin later o mai-encounter natin later ang mga terms na ito sa pagsagot na o pag-solve ng ating mga problems involving sets using Venn diagram. Okay? At bago tayo magbigay ng halimbawa ng problem solving, dapat alam natin kung paano i-describe ang set notation given by the shaded region para mas madaling mag-solve ng problems. Okay, first figure. So, this is the intersection of A and B or set A and B. Kung nakikita nyo, shaded yung gitna ng dalawang circle na yan. We all know that intersection must be always at the center of two sets. So, nasa pagitan. Ito yung common elements ng dalawang sets. Next, since A lang yung may shaded region, so this is set A. So, ang tawag lang natin dyan, set A. Third, both A and B are shaded. So, ibig sabihin, this is the union of set A and B. So, A union B. Next, since A lang ang may shaded dito at walang shade ang B, therefore, this is difference. So, A minus B or the intersection of set A and the complement of set B. So, pwedeng i-describe ang figure na to ng dalawang set notation. Okay, next. Ang shaded natin dito ay B and C at hindi kasama ang A.
So set B is the union of set C. Okay, next. All of the circles are shaded. Ibig sabihin, this is the union of set A, B, and C. Okay, next. This time, yung intersection naman ang hindi shaded. So, ibig sabihin, hindi ito kasama. Therefore, this is the complement of the intersection of A and B. Okay? Next. Kanina, we have the union of B and C. This time, yung part ni A ang hindi shaded. Therefore, this is the union of set B and C but not A, meaning A is not included. Okay? Next, this one, since union of A and B ang hindi shaded, meaning A and B are not included. So this is the complement of the union of A and B. Pwedeng mag-screenshot mga anak para magkaroon kayo later ng lecture. Okay, next. In solving problems using Venn diagram, we have to be familiarized with the terms or words used para alam natin kung anong ibig sabihin o kung ano ang hahanapin. We have these four terms: union, intersection, complement, and difference. Kapag union, if there is the word or, that means the operation o yung hinahanap natin ay union. For intersection, we have the word and or all three. So kapag nabasa natin ang and or all three, that means intersection. Next, for complement, if we have two sets at merong neither nor neither of the three, neither nor one of the three, meaning complement ang hinahanap. Sometimes, we encounter the word but not, means complement din ang hinahanap. Ganon din sa difference. Pag meron tayong but not, pwede rin sabihin difference. Take away, tatanggalin. Hindi siya kasama. So yung but not, pwede rin difference or complement. And then only, ibig sabihin, you have to take away. Hindi pwedeng may kasamang ibang part nito. Okay. Let us try. If you were given two sets, let us represent chocolate as C and milk for set M. So chocolate and milk. So we all know that M is intersection. We will use this. So yung symbol na parang pabaliktad na letter U. So therefore, the set notation, so C intersection M. Since in problem solving, we are getting the cardinality or the number of elements, therefore we will be using the symbol letter N or cardinality. So meron tayo doon na small letter N. Then the quantity of the intersection of C and M. Number 2, chocolate or milk. Or
is union. Then C and M. Therefore, our set notation in the problem solving will be C union M, or the cardinality of C union M. Next, chocolate only. Only means difference. So we have C minus M kasi chocolate only, or the cardinality of C minus M. Number 4, chocolate. So if we only have chocolate, chocolate means C. That is the cardinality of set C. Paano kapag tatlo yung sets natin? Let us represent chocolate for C, milk for M, and Y for yogurt. Chocolate and milk, but not yogurt. So chocolate C and intersection milk M, but not different, or pwede ring complement. And then yogurt Y. Therefore, this is the cardinality of the intersection of C and M minus Y. Or pwede ring the cardinality of intersection of C and M intersection with the complement of Y. Neither of the three. Okay, so neither of the three means wala sa tatlo. So this is a complement. Neither and three, meaning C union M union Y. Therefore, this is the cardinality of union C, M, and Y. Okay, number 7. All three. So all three means intersection. Therefore, this is the cardinality of the intersection of the three sets. Okay? And then, number 8, milk or yogurt, but not chocolate. So, milk, M, or union, yogurt, Y, but not minus or complement, chocolate, C. So we have the cardinality of the union of M and Y minus C, or pwede rin namang complement. Okay? So sana natandaan yung mga anak, yung mga 4 basic operations on sets. Back to you, Teacher Ruela and Teacher Janice. Okay, thank you po sa ating first learning facilitator from Math grade 7 and 8. Ayan, so may nabasa tayo dito. Mahirap daw pala. Yes, mahirap. So, simplehan natin ng konti. Yung nasa last nyo, gamitin natin. Yung kay Ma'am Judith, medyo higher level thinking skills kasi yan, kaya ganyan. Pag mas masimple, ang ibig sabihin mga anak, pag set, halimbawa, at mamaya kakanta din kayo kasama ko. Ang set ng halaman sa bahay kubo. Yun yung ating set. Okay. Pag sinabi nating subset, kukuha ka ng element ng laman ng bahay kubo. Halimbawa, may talong ba doon? Talong. Talong ay subset ng set. Anong halaman ang hindi mo mahahanap sa kantang bahay kubo? Mamaya kakanta tayo, tapos magko-comment kayo. May mga tanong ako dito, abang-abang. Halimbawa, sa halaman sa bahay kubo, null set, kapag nagbigay ako ng set na ang laman ay buko. May buko ba sa bahay kubo? Di ba? Wala. Kaya null set. So, medyo sisimple lang natin kasi natatawa ko sa mga comment ng mga anak natin dito. Oo, ganun talaga anak, yung medyo
broad and comprehensive na malalim-lalim. Babawa ko lang konti para yung nasa last nyo, makikita nyo dyan. Pag sinabi naman natin cardinality, bibilangin nyo yung laman. Meron din kaming sample ni Ma'am Janice dyan later and magtatanong kami, kaya dapat nakinig kayo. And of course, yung unang-unang diniscuss ni Ma'am Judith. Ito na ang unang tanong ko ha. Please comment your answer, yung name nyo, kasali, and your section. Naka-antabay talagang ating DTI representative, ano? Talagang inaabangan niya lahat ng comment nyo. Ultimo kung anong pinagkikwentuhan nyo pagkain dyan, nababasa niya. Okay, unang tanong, kung medyo nakinig tayo, dalian lang natin. Who introduced or created or popularized the use of Venn diagram? Binanggit niya to kanina at yung sagot doon ay may clue dun sa tanong, di ba? Sino kaya ang unang gumamit, nagpasikat, nagpopularize ng Venn diagram. Tama, kala ko nabanggit ko yung pangalan. Sige, comment nga tayo mga anak. Tignan natin kung yung madaling part ng discussion ni Ma'am Judith, nakinig kayo. Bawang nakalimutan ko po sa bahay kubo. Sige, mamaya, mag-didipan tayo sa bahay kubo. Tingnan ko lang kung nakinig kayo ha. Sinong nag-introduce ng paggamit ng Venn diagram? Tignan natin ha. Tingnan mo dyan, Ma'am Jenny, kung may makita ka ha. Yes, meron ma'am dito, nagsagot. Wow! From Steven Jacinto. Yan si Buduan. Ang sagot ayan, niya ay nakikinig John talaga Ben. siya. Yan, Same John with Ben. Pero Sanjiro. kay yan si Buduan, mas nauna siya kay Sanjiro ni Tura. Pero ang spelling kasi ni Yancy is kulang ng letter N. Yan. Si Sanjiro ay double N yung Venn niya. Okay. Pero nakuha pa rin nila, no? Hindi lang siguro nakuha Pareho silang sagot dyan, Ben. Oo, kasi since oral Yan, naman yun, siguro shout first out. time niyang ma-meet yung pangalan ni John Ben. Yes. Congrats. Sanjiro, shout out anak ha. Galing naman. Ang tali-talino ng mother niya. Yes, congrats din kay Yancy. Asan na ba ang aking partner? Ito na ang pinag-uusapan namin. Asan na ba si Ma'am Janice? Kakanta tayo ngayon ng Bahay Kubo kasi ang tanong natin, mga anak, di ba? Sinabi ko kanina ang cardinality ay yung kung ilan yung elements. Ma'am Janice, magbigay ka nga muna ng cardinality bago ako magbigay ng tanong sa kanila. Example lang ng cardinality. Kapag sinabi natin kasing cardinality, it is the number of elements in the given set. Kumbaga, bibilangin lang natin ilan yung laman ng ating set. O halimbawa, the set, the days of the week. So, ilang days ba ang meron tayo sa isang week? So, the cardinality is 7. Diba? So ganun pala yun. Bibilangin mo yung laman. So halimbawa, Ma'am Janice, set that contains vowels of the alphabet, ang cardinality niya, A, E, I, O, U, 5. Tama ba? Ganun ba yun? 5. Yes, so malinaw yan mga anak ha. Okay, eto na ang tanong. Inaabangan kong mga sagot nyo. What is the cardinality or i-rephrase natin? Ilan ang cardinality o ng halaman na matatagpuan sa kantang Bahay Kubo? Go, go, go! O sige, sa kantang Bahay Kubo, anong cardinality ng halaman doon? Okay, sige, then mamaya, check natin kung tama yung sagot nyo, kakantayin ko yan. Sige, okay, basa tayo. Hello, Erica. Hello, John Dylan. Tingnan mo lang, Ma'am Jenny, kung meron na. Mag-rock ka lang dyan. Hello, Liza. Wow, meron ang sumagot? Yes, si bilis Sandro naman say yan. Sandra Dion de la Cruz. Naku, anak ni Ma'am Mardy ito eh. Galing ng mother. Yan, Magaling ang talaga. galing. Ang galing ng mother talaga. Nag-review siguro sila kagabi. Nag-review. Oo, okay. Check natin kung 18. Paano ba ang umpisa ng kanta na yan? Dali ba papakanta talaga? Kabisado mo na yan, ma'am. Oo nga, Bahay Kubo. Hindi kasali yun Kahit muntik
Ang halaman doon ay sari-sari, singkabas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Binilang mo na ba, ma'am? Wala, upot, kalabasa, at saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. 17! Sa paligid-ligid nito. Okay, tapusin kasi. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Okay, 18 nga, correct. So, congratulations. Sino yan? Galing. Pinakanta ko ng di oras ng bahay kubo, no? Okay, meron tayong nabasa. Sino yan, Ma'am Jenny? Si Sandra Dion de la Cruz. Si Sandra Dion de la Cruz. Sige lang paano meron ayan. pa bang ibang nakapagbigay From ng Seven correct Galileo. answer dyan? Wow, meron din dito. Kasi hindi ko Meron, makita. Giancarlo Pariñas. 18 din ang Sabi ni sagot niya. Gerald, ang halaman doon ay sari-sari. Ma'am, lahat po ng halaman, lahat daw ng halaman ni Sally. Okay. Sige, kangkong, wala. Ang kangkong, mga anak, alam nyo ba na ay example ng null set? Kasi walang kangkong sa bahay kubo, di ba? Next question. May mga bagong gulay sa bahay kubo kasi 21 ang sagot ni Luke Benko. Ay, siguro Kaya nagdagdag siya ng tanim. Oo, nagdagdag siya ng tanim. Okay. So magbigay nga naman ng example mga anak, sagot nga kayo, doon sa bahay kubo, ano naman ang example ng null set ng halaman sa bahay kubo? Sinabi ko kaninang null set, di ba? Sige nga, tingnan natin, pagandahan ng sagot. Null set. May sagot dito. Kung ang ating universal set natin, yung bahay kubo, yung halaman doon. Magbigay nga, tingnan natin para malaman natin kung active ang ating mga grade 7 and 8 na estudyante na nanonood at nakikinig dyan. Yan. Sabi ni Jocelyn Kate Gazigan, napapakanta ako, yawa, sabi niya. Nasasabayan ka daw ng kumanta. Sige, kanta pa. Okay, tingnan natin anong mga comment natin dyan? Medyo hindi ko nakikita kasi mga comment nila. Meron na. May nag-comment na ba ng null? Sige, ano nilagay nila? Sa null set ng bahay kubo. Bawang. Okay. Nasaan ba yung bawang? Wala bang bawang? Wala bang bawang? Kakanta o kulit? Kangkong. Okra. Ayun, kangkong. Ano pa? Okra. Oo, wala nga okra. Sige. Ano pa ang wala doon? So, ibig sabihin, habang nagbabasa si Ma'am Jenny, ang null set mga anak, yung mga elements na wala doon. Kaya, okay. Ma'am Janice, partner, habang nagko-comment sila ng mga wala sa bahay kubo. Repolyo. Sa atin, sige, magbigay tayo ng Pechay. example na meron sa ating department. Magbigay ka nga ng null set sa department ng math. Null set sa math department. Null set sa math department. Sige. Para mas maisip din nila. Sige. Since na-introduce naman tayo noong Monday, alam na nila kung sino-sino ang mga grade 7 teachers nila. So ngayon, ang example po ng null set is number of male teachers among the grade 7 teachers of the math department. Yan. Bilang Bakit siya null set, Ma'am Janice? Okay. Bakit siya naging null set? Kasi lahat po kami na grade 7 teachers ay panay babae. Wala pong naihalos na lalaki. Yan. So sana malinaw ang null set, Ibig sabihin ng null, wala doon. Shout out ko rin yung mga sagot nila, si Jerome. Ano sagot mo, Jerome Bareng? Ano ba shout out? Sitaw, merong sitaw. Sabi ni Luke, beautiful teachers. Wala nga sa bahay ko po yung beautiful teachers. Papaya, Sample ni Ma'am sabi ni Janice Jenny. yun. Dwayne, mustasa. Sayote. Ma'am, kakain daw. Sige, kain lang kayo. Patani. Gisantes. Sabi ni Mikaela. Sayote, tama, sayote. May gisantes pa.
Sabi ni Mikaela, Patani. patola. Ano yung parya? Sabi ni Ampalaya. Lea, Diana. Ampalaya, okay, sorry. Mais, sabi ni Ninya, Joyce Kamatis, Karen Ampalaya, Leslie Papaya. Ang gagaling nyo pag wala dun sa Look usapan. Ang galing nyo palang. talaga. Mikaela Patani. Oo, Masasarap sa Red. pakbet ito. Oo nga, may kamatis. Oo nga, no. Joyce Sige, Lucas, sabi ni- potato. Anong gisantes? Pinabasa ko, gisantes. Yung ano, Hindi ako yung pamit. Snow peas. Snow peas yan. Ang dami ko palang balato, okra, o nga no, ma'am, pa-shout out, okra ang sagot ko. Sige. Okay. So, napasarap ang ating mga pagko-comment, pero meron pa tayong isang hinihintay na magdi-discuss para magpatuloy tayo sa question and answer, mga anak, ano? Marami pa tayong oras mamaya, magbabot tayo. Kaya abangan mamaya yung mga tanong. Madadali lang yung tanong, kaya huwag kayong mga sumasakit daw ang ulo dyan. What? May Diba? utong. Ma'am Ella, nabasa mo ba itong utong na sagot? utong. Ay, ano yung utong? Ano ba yung utong, ma'am? Utong yun. Yan. Ma'am Janice, Ilocano ka. Tagalog kasi ko eh. So meron kasi yung Sitaw. sitaw. Okay. Ma'am Janice, meron ba tayong second facilitator para ipagpatuloy ang ating discussion? Yes, ma'am. So, this time, for the second part of our discussion, i-welcome po natin si Teacher Mardy de la Cruz. Ito pala yung mataas ang energy. Ito na, abangan yung mga anak. Sobrang taas ng energy. Go, go, go. Ibigay mo na. OG! Go, Ma'am Mardy. Ano ba? Hello? Nakikita ko? Naririnig pa? Hindi ko kasi makita. Yes. Hindi ko rin makita. Yan. So, I'm back, my grade 7 learners. Ayan. Okay. So, bago ako mag-proceed sa next topic natin, gusto kong batiin si Ma'am Laila A. Tagno. Thank you, Ma'am, for watching. Nakita ko nag-comment na kanina. At ang ating star sender, nakita ko anak ko to, 7 Newton, si Dwayne Austin Agsalda. Thank you, Dwayne, for sending stars. Yan. Okay, so now let's proceed with problem solving involving set. Yan. So dito, dapat nakinig kayo kanina sa Venn diagram dahil dito natin gagamitin ang Venn diagram sa pag-solve ng iba't ibang problems. Word problems involving sets. Okay, so let's have the first problem. Meron na ba yung first problem natin? Hindi ko makita. Yes, ma'am. Naka-flash na po. Ayan. Ay, okay. Wait lang, hindi ko makita. Ito na lang sa akin. Okay, so for our first problem, 50 students was surveyed through social media about their option of classes they most prefer for this coming opening of school year. 15 of the students wants online schooling, 20 of the students wants actual face-to-face schooling, and 7 want both option. Okay, so paano natin sasagutin ang mga tanong na to? So first we have question letter A. How many students want online schooling only? So hindi natin pwedeng sabihin agad na 15 dahil yun yung nasa problem. So titignan natin mamaya ilan kaya yung 15 lang ang may gusto. I mean, yung online lang ang gusto nila. Okay, next. How many students want face-to-face schooling only? Ibig sabihin nito mga anak, yung A and B, ang hinahanap natin, dapat yung may gusto lang ng online. So dun sa given na problem, yung 15, pwede kasing yung 15 na yon ay may kahalong online ang gusto niya and at the same time, gusto niya rin ng face-to-face. Okay? Then how many students want at least 2 schemes of classes? And how many students do not want any of the 2 options? Okay, so umpisahan na natin. Paano nating sasagutin? Dapat mga anak, meron kayong
ballpen dyan at notebook kasi yung iba dito sa hindi sapat na mag-screenshot lang kayo. Dahil yung solution ay wala dyan, sasabihin ko lang. So, dapat nag-take down notes kayo. Okay, so let's have the next slide, please. Okay, so for the Venn diagram, okay, tignan niyo yung ating Venn diagram. Paano bang gumawa ng Venn diagram? Naggaling dito sa mga ganitong word problems. So first step, take note ha. First step, ang una niyong lalagyan dyan ay yung intersection. Okay, asan dyan ang intersection? Dun sa problem, ang intersection ay yung merong gusto sa dalawang options. So yung Venn diagram natin, meron tayong dalawang circles dyan dahil given tayo ng dalawang sets. Ano yung dalawang sets na yon? Yung O natin ay students who want online schooling. At yung F natin, students who want face-to-face schooling. So yun yung una nating ibibilog. So O and F. Okay, so gaya ng nasabi ko kanina, una nating ilagay ay yung intersection which is 7. So ayan, isusulat nyo dyan yung 7 sa gitna, yung nag-meet yung dalawang circle. Yan yung dalawang sets natin. So ang ibig sabihin yan, yung 7 na yon gusto nila ang online and face-to-face. Now, kung titignan nyo yung Venn diagram, bakit naging 8 na lang yung nakalagay sa may labas ng 7, yung hindi kasama yung intersection? Bakit 8 na lang? Okay, so paano nakuha yon? Sabi sa problem, 15 of the students want online schooling. Since may 7 na tayong nailagay kanina at kung papansinin nyo, yung 7 ay kasama sa bilog ng O. So kasama na siya doon. Ibig sabihin kasama na siya doon sa 15, yung 7 na yon. So therefore, yung 8 na yon, yun yung ayaw ng face-to-face. At sila, gusto nila online lang. Okay? Then next, saan naman nakuha yung 13? Sa problem, wala namang 13. Okay, so gaya ng ginawa natin kanina sa set O, i-minus natin. Sabi sa problem, there are 20 students who want actual face-to-face. So since may 7 na kanina, i-minus natin, 20 minus 7 is 30. So yan. Ngayon, kung papansinin ninyo, medyo may kulang dyan sa Venn diagram natin. Sabi kanina sa problem, there are 50 students who were surveyed. Ilan lang yung nandyan? Meron lang tayong 28 dyan. Sa mga numbers na yan, kung ipa-plus mo yan, there are only 28 students. So, ibig sabihin sa Venn diagram, mga anak, pakidagdag dyan sa notes ninyo, dapat may nakasulat na 22 sa labas ng dalawang bilog. Okay? So, pero nasa loob pa rin siya ng rectangle, yung universal set. Ibig sabihin nun, may 22 na nasa labas. Okay? So, tignan natin ano yung 22 na yan. So, let's answer the first question. How many students want online school only or online schooling only? Okay. So, from the Venn diagram, yung 8 daan, gaya ng sinabi ko kanina, ang gusto lang nila ay yung online schooling. Ayaw nila yung face-to-face. So therefore, the answer is 8. Okay? So yan, yung 8, ayaw nila ng face-to-face, online schooling lang ang gusto nila. Okay, next question. How many students want face-to-face schooling only? So dapat dyan sa Venn diagram, hindi natin isasama yung students na may gusto naman ng online. Dapat ang kukunin lang natin yung gusto lang ng may face-to-face only. And that is yung 13. Ayan. So tatanggalin mo, takpan mo yung may bilog ng online. Kung ano yung natira, yun lang yung may gusto ng face-to-face. Ayan. Next question. Okay, for next question, how many students want at least 2 skins of
classes. Okay, at least 2, ibig sabihin 2 pataas. Okay, 2 pataas or 2 or more. Pero kung titignan natin, dadalawa lang yung given, so ibig sabihin, correction lang mga anak ha, hindi yung 35 yung sagot. So, ibig sabihin nung at least 2, 2, 3, 4, and so on. Pero dahil dalawa lang ang given na sets natin, ang kukunin lang natin dyan ay yung 7. Ibig sabihin, 7 lang ang may gusto ng dalawa pataas. Pero dahil dalawa lang, hanggang dalawa lang tayo. Okay? O, pakisulat sa inyong mga notes. Ang sagot sa letter C ay 2. Okay, next question. Next slide po. Yan. So 7 ang sagot. Okay. Letter D, how many students do not want any of the 2 options? Okay, saan natin hahanapin yon? So gaya ng sinabi ko kanina, dun sa Venn diagram natin, pakilagay ang 22 sa labas. Bakit may 22 doon? Out of 50 students, ang sumagot lang ay ilan sila? Yang 8 plus 7 plus 13 is 28. So 28 lang ang may gusto ng online at face-to-face at ang iba wala sa dalawa. So therefore, 50 minus 28 is equal to 22. So ibig sabihin mga anak, 22 ang ayaw mag-online at ayaw ng face-to-face. Dahil sila, baka ang gusto lang nila ay modular. Okay, gaya modular at pwede ring yung RBI. Yan. So yun ang gusto nila kaya hindi sila sumagot ng online at saka face-to-face. Yan. So kung may tanong kayo diyan sa problem na yan, pwede niyo i-type sa comment box. Okay, so let's have the second problem. 40 people are asked about the social media accounts that they have. So let F equals people who have Facebook account, T equals people who have Twitter account, and I are those people who have Instagram account. Okay, so the question is, how many people have? Yan, so ayan yung Venn diagram natin, kabaligtaran na to ng ginawa natin kanina. Sa problem na to, given na yung Venn diagram. Okay, so yung F dyan, yan, makikita nyo, dapat titignan nyo lang yung nasa bilog ng F, yung nasa loob ng bilog ng F. Yun yung mga Facebook, yung may Facebook accounts. So dapat nag-a-add na kayo dyan ilan ang may Facebook accounts. Yung nasa loob ng T, ng bilog ng T, yung nakikita nyo mga numbers dyan, 2, 4, 6, and 7, silang lahat yung may Twitter account. And yung nasa I, yung 2, 3, 4, and 5, pag pinagsama-sama mo, yun lahat ang may Instagram account. So the first question is, how many people have Facebook accounts? So yan, ilan sila? I-add natin. 8 plus 7 plus 2 plus 5, yan lahat ang may Facebook account. Tignan nyo yung nasa loob ng bilog ng set F. So therefore, the answer is 22. O, ganun lang kadali. Next question. For number 2, how many people have Facebook and Twitter accounts? Kung naalala nyo kanina, dun sa diniscuss ni Teacher Judith, kapag sinabing end, yun ay intersection. So hanapin natin yung intersection ng Facebook and Twitter. So yun yung merong nakalagay na 2 at saka 7. Ibig sabihin, yung 2 at 7 na yan, sila yung merong Facebook and Twitter account. So therefore, the answer is N of F, yun, intersection T, ibig sabihin cardinality ng F intersection T is 2 plus 7, which is equal to 9. So therefore, 9 ang merong Facebook and Twitter accounts. Next question.
Okay, ilan naman ang merong Facebook or Instagram accounts? Okay. Pag or naman ang ginamit natin, ibig sabihin that is union. At kapag kukunin mo ang union, i-add mo lahat ng nakikita mong numbers sa loob ng dalawang sets. Yang Facebook at saka Instagram. Ano yung mga yon? We have 8 plus 7 plus 5 plus 2 plus 4 plus 3. Huwag niyong pansinin yung set T. Okay? Basta dapat nakafocus lang kayo sa dalawang circles na F and I. Lahat ng numbers na nakikita nyo doon, yun ang i-add nyo. So therefore, there are 29 people who have Facebook or Instagram accounts. Okay, so tandaan lagi kapag and intersection, kapag or union. Okay, next question. Okay, we have how many people have Twitter and Instagram accounts? And ang ginamit, so this time, intersection ulit ang gagawin natin. Tignan yung set ng Twitter and Instagram, yung nasa gitna nila. Ano yung nag-intersect doon? Yung 2 at saka yung 4. So to get the answer, we're going to add 2 and 4. So the answer is 6. Ibig sabihin, 6 ang merong Twitter and Instagram accounts. Tandaan nyo mga anak yung ginagawa natin ha. Para kapag meron tayong problems dyan sa inyong last, alam nyo nang sagutin. Or alam nyo na paano nasagot yung mga nakalagay na activities doon. Okay, next question, number 5. Okay, how many people have Facebook or Twitter naman? So Facebook or Twitter, union ulit tayo. Tignan ang set F and T. Yung F and T natin dyan. So yung mga nasa bilog ng F ay 8, 5, 2, and 7. Okay, then 4 and 6 naman yung kasama sa Twitter. So since yung 2 and 7 kanina nasabi na natin, huwag nyo nang ulitin na i-add. Kasi nandun na sila. So parang dinoble nyo na sila kung uulitin nyo pa ulit. Okay? So i-add lang lahat yon. The answer is 32. So there are 32 who have Facebook or Twitter accounts. Next. Number 6. Yan. So how many people have Facebook accounts only? Only. Ibig sabihin, yun lang. Wala silang Twitter, wala silang Instagram. So takpan nyo lang yung circle ng or yung set ng I at saka T para makita nyo agad. Ilan yung may Facebook lang. Facebook account lang. So there are 8. O, ganun lang kasimple mga anak. Takpan nyo lang. Kaya yung makikita nyo dyan, cardinality of F, tanggalin yung T at saka yung I na nakasama sa set ng F. So the answer is 8. Next, number 7. Ito yung mga possible na questions sa mga word problems involving set. So dapat nakikinig kayong mabuti dahil may encounter nyo rin to sa ibang mga problems. Okay, how many people have Twitter and Instagram but not Facebook accounts? Meron silang Twitter and Instagram pero wala silang Facebook account. Ayan, so makikita nyo, tinakpan yung Facebook para hindi nyo na maisama. Now, since Twitter and Instagram, ibig sabihin yung intersection ng Twitter at Instagram, makikita nyo dyan yung 4. So, tanggalin natin yung kasama dun sa kanila na F kanina. So, the answer is just 4. Yan. So, kahit hindi na kayo mag-compute, takpan nyo lang. 4. So, yun na kaagad ang sagot. Okay, next, number 8. How many people have Facebook or Twitter? Ibig sabihin ng or, union, magkakasama lahat. Facebook or Twitter, but not Instagram accounts. Meron silang Facebook or
Twitter, pero wala silang Instagram accounts. Ano yung mga yon? Yung lahat ng nasa F ay, ano yung nandun kanina? 8, ma'am, patanggal mo na po yung bilog. Ayan. So, lahat ng nasa F, 8, 7, 5, and 2. Lahat ng nasa T, 7, 2, 4, and 6. So, lahat ng yun may Facebook at Twitter. Pero, tatanggalin natin yung walang Instagram accounts. Ayan. So, tatakpan lang natin. Yung natira, yan lang yung may Facebook or Twitter. Pero wala silang Instagram account. So, therefore, the answer is, add lang natin lahat ng nakikita nyong numbers dyan. 8 plus 7 plus 6, the answer is 21. Yan. So, ganun lang mga anak kapag mayroong mga ganyang question or tapos but not, tanggalin. Takpan nyo lang. Okay, number 9. Okay, how many people have all three? Napakasimple, hindi na kailangan mag-compute. Based from the Venn diagram, asan dyan yung sa tingin nyo ay meron silang tatlong accounts na Facebook, Twitter, and Instagram. Yun yung intersection ng tatlong bilog. Yan, yung nakikita nyo dyan na nabilugan, which is 2. Ibig sabihin, merong dalawa sa 40 na tao na tinanong na merong Facebook, Twitter, and Instagram. So, ganun lang kasimple, yung all three. Intersection ng tatlong sets. And for the last question, how many people have neither one of three? Wala sa tatlo. Okay? Wala silang Facebook, Twitter, at Instagram. Ano yun? Okay, so tignan natin lahat ng merong, kunin muna natin yung mga merong accounts. So yan yung union ng may Facebook, Twitter, and Instagram. I-add lahat ng mga numbers na nasa tatlong sets. So we have 8 plus 7 plus 5 plus 2 plus 4 plus 3 plus 6. Yun yung lahat ng nasa tatlong bilog. Now, paano natin makukuha yung 5? Ano yung 5 na yan? So we're going to get the complement. Yung sum nung tatlo ay 35. Kung i-add ninyo yan, that is 35. Sabi kanina sa problem, there are 40 people. Ibig sabihin may nawawalang 5. Tama? So may nawawalang 5. Asan yung 5? Wala silang Facebook, Twitter, or Instagram. Nasa labas sila ng tatlong bilog. And that is the complement of the 3 sets. So we have cardinality of the complement of the union of the 3 sets is equal to 5. So the answer is 5. May 5 tao na walang accounts na Facebook, Twitter, or Instagram. Ayan, 10 questions, isang problem lang. So dapat mga anak, nasundan nyo kung paano kunin yung mga sagot. Dahil meron pa tayong last problem. Okay. Nakakapagod. Okay, May last problem pa ba? Oo, may isa pa. Sige, go. Diretso mo na, ma'am. Sige. Iano ko lang. Kasi doon kanina sa second problem, given yung Venn diagram. Paano kung walang Venn diagram? Paano nilang gagawa ng Venn diagram? Yung ganitong problem na involve ang tatlong sets. Kaya medyo mahirap-hirap ito. So, bigyan natin sila ng isang example na merong ganitong problem na gagawa sila ng Venn diagram. Okay, for the last problem, 100 students were enrolled in special program in the arts. Okay, sa SPA, meron tayong singing, okay, yung mga nilagay na programs. Music, dance, and visual arts yan. Visual arts. Okay. 27 are inclined in singing, 42 are inclined in dancing, 35 are inclined in painting. Ibig sabihin ng problem nito, yan yung bilang ng mga students na gusto nila ang singing, 42 yung dancing, 35 ang painting. Pero there are 15
of those students na gusto yung dalawa, singing and painting. Merong 18 na gusto na both dancing and singing. And then 20 are both inclined in painting and dancing. Tapos dun sa lahat ng students na yon, merong 10 na inclined dun sa tatlo. Bet niya ang singing, ang dancing, at saka ng painting. Okay? Now, questions. How many are into singing only? O paano natin sasagutin? Eh yung nandyan sa problem na 27, hindi sinabing yung 27 na yan, ang gusto nila ay singing lang. Kasi dyan sa 27 na yan, meron dyan ang may gusto rin ng painting. At meron din dyan ang may gusto rin ng dancing. Okay? So how many are into dancing only? How many are into painting only? Now, how many students are both inclined in both singing and dancing but not painting? Ilan yon? So kung pagtitignan natin yung problem, hindi mo makukuha dyan yung mga sagot sa questions na yan. Yan. So iisa-isahin natin itong mga questions later. So dun na tayo sa next slide na po tayo, ma'am, dun sa meron ng Venn diagram. Yan, okay. Now, let's have the Venn diagram. Lagyan nyo na lang ng rectangle dyan, ha? Para yun sa universal set. Let A equals number of students inclined in singing. And set B consists of the number of students inclined in dancing. Set C is equal to the number or the set containing the number of students inclined in painting. Okay. So for this problem, kapag gagawa tayo ng Venn diagram, gaya ng sinabi ko kanina sa unang problem, ang una nyong lalagyan ay yung intersection ng tatlo. Ano yun? Yung nasa problem na all. 10 are all inclined into the 3 performing arts. Yan ang una nyong ilalagay sa Venn diagram. Yung all, intersection ng tatlo. So dun sa ating tatlong sets, yung may nag-meet yung tatlong circles, dun nyo isusulat yung 10. Yan yon, yung nasa pinakagitna. Isulat ang 10. Okay, next. 20 are both inclined in painting and dancing. Dun sa set natin na painting and dancing, ang dancing ay B, painting ay C. 20, bakit 10 na lang yung nakalagay? Kasi meron na tayong 10 kanina. Huwag mong doblehin, huwag mong ilagay na 20 dun sa may part na yan, nakatabi niya. Kasi may 10 na, i-minus natin yung 10 sa 20. Para pag pinagsama mo yung 10 plus 10 na yan, yan na yung 20 na students na both inclined in painting and dancing. Okay? Next, 18 are both inclined in dancing and singing. Ang dancing and singing, A yung singing, dancing B. So yan. May 10 na kanina. I-minus lang ulit natin. 18 minus 10, may natitirang 8. So 8 ang ilalagay natin. Okay? Next, 15 are both inclined in singing and painting. So yung A and C. May 10 na tayo, i-minus natin. 15 minus 10 is 5. Yan, ano na lang ang wala dyan? Yung mga nandun sa ABC na walang intersection. Ibig sabihin sila yung mga wala ng ibang bet na skill. Okay, let's have, saan muna tayo? 35 are inclined in painting. Dun muna daw tayo sa B, dancing. Ilan sa dancing? 42. 42 are inclined in dancing. Pero, tignan nyo yung bilog ng B or yung set B. Meron na tayong nakalagay doon na 10, 10, at saka 8. Ibig sabihin, meron na tayong 10 plus 10 plus 8, may 28 na. Tanggalin natin yung 28 dun sa 42. So therefore, 14 na lang yung isusulat natin sa circle na yan, sa part na yan na hindi kasama, na walang ka-intersection. Okay, for painting, we have 35. So since
focus lang kayo sa circle or sa ng C. Meron nandun 10, 10, at saka 5. So since there are 35, tanggalin yung 25. So ang natitira na lang ay 10. And sa E naman, set A, singing, 27. So tanggalin din natin yung 8, 10, and 5. So ang natira na lang is 4, yun na yung ilalagay natin. May part na yan ng A. Okay, answer the, wait lang. May hindi nakasama dyan. Yung, kung bibilangin nyo lahat yan, dapat mag-eksakto siyang 100. Okay, so tignan natin yung question. Mabilisan na, dapat makasunod ha. How many are into singing only? Ayan, yung into singing only, yung walang ka-intersection. Hindi niya gusto ang dancing at painting. So that is, sa set A, yung 4. Okay, takpan yung B and C. Ang naiwan ay 4. Yun na yung sagot. How many are into dancing only? So this time, ang tatakpan nyo naman ay yung A at saka C. So the answer is 14. Okay, o dapat nasusundan ha. Next question. How many are into painting only? Ang tatakpan natin this time, yung A and B. Okay, takpan ng A and B, ang natira, 10. So sila yung into painting only. Now, eto na tayo sa next question. How many students are both inclined in both singing and dancing but not painting? So singing and dancing, ibig sabihin intersection ng A and B. At ang makikita nyo doon, 8 at saka 10. But not painting. So tanggalin natin yung painting na 10. Ibig sabihin, ang natira na lang ay 8. So the answer is 8. Next. Nakakasunod. Nakikinig dapat kayong mabuti mga anak. Okay, letter E. How many students are both inclined in both painting and dancing? Asan yon? Painting and dancing, B and C. Ang intersection nila, yung may nakalagay na 10 at saka 10. But not dancing. So, hindi natin, wait lang. Singing and dancing, but not painting siguro ito. Okay? Paki-correct mga anak. Asan na ba tayo? Anong letter na ba tayo? Letter, nalito na ako sa ano. Okay, letter E, both inclined in both painting and dancing but not singing, tanggalin ang singing, yung letter A. Yung set A. So tanggalin yung 10, ang natira ay yung isang 10. For letter F, both inclined in singing and dancing, so that is A and B, yung intersection ng A and B. So yun ay 8 at 10 but not, ano ba to? Okay. But not singing and painting pala, but not dancing. Ayun, pasensya na. Nadudulingan ko yata. Okay, singing and painting but not dancing, there are only 5. So dun sa 10 at 5, tanggalin ang 10 kasi hindi siya inclined sa dancing. Okay, next, we have letter G. Both inclined into either singing or dancing. Asan na? How many students are both inclined into either singing or dancing? Kapag or ang ginamit, mag-a-add tayo. So paki-check mga anak, mag-a-add dapat tayo dahil yan ay or. So A union B. Okay, so ang titignan natin, yung set A, we have 4, 5, 8, and 10. Tapos isama natin yung nasa set B na 10 at saka 14. So i-add natin lahat yon. So we have 4 plus 5 is 9, plus 8 plus 10, and then plus 14 plus 10, we have 51. So the answer in letter G is 51. Union dapat yan mga anak. Okay, kasi or. Next for letter H, how many students are both inclined into either dancing or painting? So union ulit ito. Dancing is yung set B and painting
painting is C. Ang nakikita natin dyan ay 14. I-add lang natin lahat. 14 plus 8 plus 10 plus 10 plus 10 plus 5. So ilan lahat yon yung nasa bilog ng B and C. So there are 57. Please take note, 57. Okay, for letter H, 57. I-add lang ang sets B and C. Okay, next, last two questions. Letter I. How many students are, next slide po. How many students are both inclined into either singing or painting? Or ulit ito mga anak, kaya union. Singing is set A and painting is set C. So ang mga nakikita natin dyan ng mga numbers, we have 4 plus 5 plus 10 plus 8 plus 10 plus 10. So there are 47. Ganun lang, i-add nyo lang lahat ng nasa bilog ng A at saka C. And last question, how many students are not into any of the 3 performing arts? Paano natin ito solve yan? Wala dun sa 3 ang gusto nila. So gaya ng ginawa natin kanina sa previous problems, dito sa problem na to may 100 students. Ang gagawin natin para mahanap natin ilan yung walang gusto sa 3, not inclined into the 3 performing arts, i-add natin lahat yung nasa bilog ng, nasa sets ng A, B, and C. So add lahat ng numbers. Wala dapat kayong mauulit dyan na number. So lahat lang ng number dyan, 4 plus 5 plus 10 plus 8. Huwag niyong ulitin yung 8 and 10 ulit dahil nasa B siya. Walang ganon. Lahat lang ng numbers na nakikita dyan. So if you're going to add those, there are 61 students only na may gusto ng singing, dancing, painting. So we're going to subtract that from 100. So 100 minus 61 is equal to 39. So therefore, there are 39 students who are not into any of the 3 performing arts. Yan. So yan yung solution natin. Okay, ayan. So natapos din. So ang hirap ng ganito puro problems, word problems, di ba? Ayan, so kung may tanong kayo mga anak, ano niya lang sa comment section natin. Okay, back to you, host. Okay, ayan. Di ba? Habang ikaw ay nagdi-discuss, ma'am, nakikinig ako at nagbabasa ng mga comments. Shout out sa ating 139 viewers. Thank you mga anak, nakakatuwa sila. Kahit na medyo nalilito sila sa napapakinggan nila, mukhang nawiwindang sila. Ano nang nangyayari sa mundo? May pandemya tapos ganyan. Okay, salamat active na active. Ayan, hindi ko na kayo mababanggit sa mga nagla-like at nagko-comment sa ating comment box. Sobrang active, Ma'am Mardy. Pag may binanggit kang number, tinatype nila. Naiintindihan daw ba nila? Hindi ko kita. Naiintindihan daw ba nila? Nila yan. Babalik-balikan nila yan kapag hindi nila maintindihan. Pwede nilang panoorin ulit. Kasi yung binigay natin dito, yung talagang medyo mahirap na para ma-explain ng maayos. Okay? So sa mga nagko-comment dyan, hello sa inyong lahat. Meron tayong inaabol na deadline, so go, go, go. Punta na tayo sa summary mga anak. Okay, Ma'am Janice, ano ba ang meron dyan? Ang dami nila. Go, go, go. Ma'am, for the summary of the lesson, tawagin natin ulit ang learning facilitator, si Ma'am Mardy, to give the summary of the lesson. Ma'am Mardy. Oo, paspasan lang para sana na-exposure mo. Final shout out. Oo, minsanan lang para go. Kasi sabi ni Sir Gus. Andyan pa ba? Okay. Ma'am, si Ma'am Judith sa summary. Sige, basahin na lang natin ang laman ng summary ng diniscuss nila. Asa na ba yung slide nila? Okay, so diniscuss natin kanina mga anak, definition of Venn diagram, about sets,
and subsets. O, sinabi ko sa inyo kanina, di ba, ang subset part ng set, and the universal set ay yung kabuuan. Okay? Next slide, please. Para umabot tayo sa evaluation, may mga tanungan pa kasi tayong hinahabol for 5 minutes. And of course, discuss din kanina mga anak, kung medyo normal lang yan sa math, medyo nalilito, balikan nyo lang, hawakan nyo yung inyong mga learning activity sheets, then sabayan nyo ng pakikinig, then malilinawan kayo. Kung hindi pa rin, ulit-ulitin mo lang, pagka hindi na talaga, okay, magpahinga muna. Okay, 4 basic operations on set. So we have union, intersection, difference, and complement. O, ayan. Medyo hindi ko na palalalimin, kasi ba umawit tayo ng magdamag dito, kayang-kaya ko naman yan. Kaya lang, may oras tayong sinusunod. Okay, for evaluation part, mga anak, may tanong tayo dito, ano? Please key in your name and section and the letter of your answer para makita nila na talagang active pa kayo dyan, yung 132 viewers natin. If A equals the set that contains 1, 3, 5, 7, 9, and B is 2, 3, 5, 7, what is A intersection B? To make it clear, ang intersection, mga anak, ano yung meron kay A na meron kay B? Go, go, go! O, basa tayo ng komenta. Kahit ng 2 question lang tayo sa evaluation, Ma'am Janice, para ma-check lang natin ang audience impact. Sige, basa tayo ng comment. Kung anong letter ang sagot nila. Okay. We have Sanjiro, nag-comment na, pero hindi ko muna babasahin ang sagot niya para makakita pa tayo ng iba. Okay, meron dito. Okay, may sagot na rin sila. Si Wendell Agas, hello. And Ashley. O, sige, anong sagot nila sa ating first evaluation question? Sige, meron tayong kanina pang nakakakuha si Sanjiro, no? Very good, ano? Pero sige, basa pa tayo ng isa pa bago tayo mag-move. Nababasahin ni Ma'am Janice ang second question. Oo, habang kumakain sila, sige, go, sagot lang. Okay, si Dwayne. Sige, basahin na natin. Ang correct answer dito, mga anak, ay nakuha na. Ang sagot. Siyempre, pag intersection, ano yung meron sa set ng A na meron sa B? It's letter A. It's 3, 5, 7. Kasi meron yun pareho sa kanila. Okay, last question, number 2. Ma'am Janice, basa. Okay, ulitin ko, medyo choppy yata. Oo, medyo nawawala yata si partner. What does the shaded portion of the Venn diagram represent? A, bond and arc. B, only arc. C, bond or arc. Or D, neither. Letter only. Go, go, go! O, yung shaded part ng arc, anong tawag sa kanya? Binanggit nila kanina yan kung and, kung only, or kung or. Ayan. Sige, kahit isa na lang makakuha. Then, closing na tayo dahil talagang sumisignal na it's already time. Thank you po sa mga masugid na nanonood pa rin, ano? Sa mga grade 7 na talagang tinatsaga hanggang kanina, hindi sila bumitaw. Okay, Ma'am Jenny, meron na ba dyan? Ay, dami nagsagot ng A kanina. Okay. Marami nang sumagot, oh. Okay. Sige. Let's reveal. The correct answer is B. Okay, it is only art kasi hindi kasali yung iba. Yun lang yung shaded part. So, mas gusto pa naming mag-stay mga anak, kaya lang, limitado na ang naiiwang oras natin. Gusto ko man kayong batiin lahat hanggang magdamag mag-umaga. Kayang-kaya ko yan. Kaya lang, ang oras hindi niya na kaya. Okay? We would like to thank our facilitators today. Thank you, Teacher Mardy C. De La Cruz sa ating production team ngayong umaga. Teacher Judith S. Gamilo. At the same time, si Teacher Judith po ang ating presentation designer. Ang galing mo, ma'am. Ang galing-galing. And of course, sa mga kasama namin na nandito din, hindi nyo lang sila nakikita mga anak, to Ma'am Jenny Carino,
to Ma'am Lori Lee Vinitura, and of course to Ma'am Mylene Relutin. Yan po ang ating team. Salamat po sa pakikinig sa aming mga anak. And of course, Ma'am Janice, sino pa yung nandyan? Teacher Juan Guillermo, ang ating our Medyo nag-happy pre-shipping yata, no? Choppy-choppy yata si partner. Tama ba, Sir Joshel? Choppy ba? Nagcha-choppy ba siya? Sige, ulitin na lang natin yung sinabi niya. Interpreter niya ako. Special thanks to Sir Joshel Rizal Guillermo, our head teacher, Mami na itawid namin, Ma'am Merlida D. Dante, to our assistant principal, Ma'am Ruby R. Guillermo, our officer in charge at Chief Education Supervisor of the Division of Isabela, Sir Rodrigo V. Pasqua. Maraming salamat po sa inyo. And of course, I am Ojiwa, Teacher Rowella S. Santos. And my partner is Ma'am Janice Bills A. Simon, na medyo mahina ang internet kaya ako nang bumati para sa kanya. Abangan po natin ang next live streaming ng Science 8 mamayang alauna. Thank you for staying with us. See you again next time on Math Alive sa Facebook Live. Salamat po at ating code, basahin lang natin. Wala na. Wala na, sige. Pre-calculus, advanced algebra, intermediate algebra, trigonometry, elementary algebra, geometry, mga araling dapat tuklasin, mathematics learning area, mathematics kahit saan, kahit kailan, mathematics, maaasahan, inyong tututukan dito sa 106.3 DWDR-FM. Basta Dance Radio, learning is amazing! Ito ang 106.3 Dance Radio. Dance Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan. Ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. Alright, here we go. 106.3 Dance Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR-FM. Nais mong matuto, buksan mo ang iyong radyo. Lahat kami ay narito, tapat sa aming serbisyo. Walang problemang di malalampasan. Magliliwanag ang ating kinabukasan. Dance Radio, silid-aralan sa radyo. Hatid namin makabagong paraan ng pagtuturo. Kahit saan at kahit kailan, hindi ka iiwanan. Hatid namin bagong kaalaman. Edukasyo'y susulong, basta't magtulong-tulong. Sulong edukalidad, Dance Radio.